nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS ang puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Umpisahan na po natin ang actual roll for draw number 2081. Pangasinan, let's play this small town lottery. I will ready. Ating first winning number, number 25. Ibabalik po natin ang number 25 para sa aming second winning number. Timer ready. Winning number, number 39. Ang ating winning number combination, numbers 25 and 39 in exact order. At dito po nagtatapos ang ating draw. Ako pong muli si Wendell Lopez na nagsasabing PCSO. Itulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw results for our 5 p.m. draw today are the numbers 25 and 39 in exact order. The numbers 25 and 39 in exact order. O asenso, nagbibigay saya sa Pilipino.